Good evening. So today I will be discussing about the chapter 3 of your research, and it's all about the data presentation, analysis, and interpretation. So after nyo mag-conduct ng survey and then after nyo i-gather yung mga data that you need, so i-analyze nyo na yan and soon i-interpret. So paano nyo yun siya gagawin? Ayun yung ituturo ko sa inyo for today. So just like what I've mentioned before, ang inyong SOP or yung statement of the problem, it should be answered. It should always be answered by your questionnaire. So, dapat yung inyong SOP ay connected doon sa questionnaire nyo. So, dapat yung mga questionnaire nyo, kung ano yung pagkasunod-sunod, by the way, sa SOP, ganun din yung pagkasunod-sunod sa inyong questionnaire. And kung paano nyo rin siya ipipresent sa inyong chapter 3, ganun din yung pagkasunod-sunod. So, dapat sila ay connected sa isa't isa. So, in this discussion, ito yung example na gagamitin natin. So, ang title na example na gagamitin natin is the communication skills and the academic performance of grade 11 students. And this is the statement of the problem. So, number one, what is the demographic profile of the respondents or the students? What is the level? Number two, what is the level of the academic performance? Number three, what is the level of communication skills of grade 11 students in terms of listening and speaking skills? And lastly, is there a significant relationship between the communication skills and the academic performance of the students? So, isa-isahin natin siyang sagutin. Okay, so kasi kailangan nga lahat to ng nasa SOP nyo ay maa-address natin kay survey or kay questionnaire at sa inyong chapter 3. So, this is the questionnaire or the sample questionnaire. Hindi lang dito nilagay na yung consent, hindi na natin nilagay dito yung parang heading, yung name, yung demographic profile nila. So, nag-focus na lang to dun sa mga specific questions mismo. So, but before we continue with that, let me just discuss very quick yung statistical treatment. So, kung maaalala nyo sa chapter 2, statistical treatment is part of your chapter 2. At hindi ko pa yun siya nade-discuss kasi nga hindi nyo pa naman siya gagamitin that time. But this time, si statistical treatment kasi ay i-apply nyo sa chapter 3. Okay, so ano ba yung statistical treatment? So, these are the tools. Yan. Ito yung mga tools that you will be using para ma-interpret or ma-analyze nyo yung data sa research nyo mismo. Okay, yung mga magagather nyong data. And we have different kinds of statistical treatment pero hindi na natin siya i-discuss lahat. So, yung most likely gagamitin nyo lang sa inyong research. So, the first one is the percentage. So, si percentage, alam nyo na to, it's so basic and we use it to know how many of the participants gave a particular answer. So, bibilangin nyo lang kasi kung ilan. Kumbaga, kung sa demographic profile, so kung gender yan, ilan yung male na respondents at ilan yung female na respondents. So, ang gagamitin nating statistical treatment doon para ma-analyze natin yon or ma-present natin yon is the percentage. And then the next one is the weighted mean. So, when do we use this one? We use this to calculate the average value of the data. So, kung gusto mong malaman yung average value ng isang data, we use the weighted mean. So, usually, ginagamit natin to measure the skills. Ayan. Kasi inaalam mo nga yung average value nung data na yon. Okay? So, mamaya mas maiintindihan nyo pa siya later sa example natin or yung specific example natin pag in-apply na natin to. Alright, and next is the t-test. So, t-test, we use this to compare the means of two groups. So, remember that one. When we are comparing two groups, we usually use t-test. And most especially, kapag ang hinahanap natin is yung significant difference. So, gusto nating malaman, kung gusto nyo malaman yung difference nung sagot nila, nung dalawang groups, ang gagamitin natin ay t-test. Okay, so ang last naman ay, kung papansin nyo, ayan pala, by the way, yung formula nila. Actually, it differs, pero parehas lang yan. Parehas lang din yan ng magiging answer.
So, parang iba't ibang way lang din. Ganon. So, the next is the Pearson R, and this is utilized when you have two quantitative variables and you wish to see if there is a linear relationship between those variables. So, take note of this one. Kailangan ng inyong variable ay quantitative. Okay, so kailangan it's quantifiable para magamit natin itong si Pearson R. And kung sa t-test, gagamitin natin siya if we're looking for the significant difference, kung magkaiba, may pinagkaiba ba sila. Sa Pearson R, ito naman, hinahanap natin yung relationship, the significant relationship of two variables. Whether yung isang variable ba nakakaapekto sa isa pang variable. Okay, so yun yun. So, ito yung mga statistical treatment or yung mga tools na pwede nyong gamitin or pwede natin gamitin sa ating research as we analyze the data that we have gathered. So, punta na tayo doon sa paano nyo nga siya i-analyze. So, isa-isahin natin. Balik tayo dito sa SOP. So, sagutin muna natin si number 1, and the SOP number 1 is what is the demographic profile of the students in terms of gender and age. Alright. So, ito yung magiging itsura. Ganito nyo siya ipepresent doon sa mismong research nyo, sa chapter 3 mismo. So, you start with chapter 3, data presentation as interpretation, tapos short description of about saan ba. Yan ang inyong chapter 3. Okay? Tapos, you start na dito sa table number 1. So, dito sa chapter 3, actually, puro table siya and interpretation. So, since ang inyong SOP number 1 is the demographic profile of the students, yun din dapat yung first table na makikita natin kay chapter 3. And to be specific, kay gender muna. Okay, dun muna tayo kay gender. So, table 1.1, since ang SOP nyo nga yung 1.1 ay gender, so, yun din yung table 1.1 dapat natin kay chapter 3. So, inialam nyo lang kung ilan. Ayan, ilan sa respondents nyo yung male and female. So, kaya, ang ginamit lang natin dito ay percentage. Okay? And, after nyo magawa tong table na to, ayan, after nyo yan, kailangan laging merong interpretation dito sa baba. Okay, i-interpret nyo kung ano yung nandito sa table. Actually, dahil G-forms ang inyong gamit, mas madali na lang. Kasi sa G-form, nakaano na yan, nakabilang na agad dyan kung ilan yung male, ilan yung female, tas ilan yung percentage. Okay, makikita nyo yan sa G-form. Alright, so next, so yung table 1.2 natin is the age. So, ganun lang ulit. So, dito, since iba-bracket nyo na siya. Yan, iba-bracket nyo siya para hindi siya masyadong mahaba kapag present nyo na siya doon sa chapter 3 nyo. So, naka-bracket na siya. So, dito, age 15 to 17, 18 to 20, kung meron pang students or respondents kayo na 21 to 23. So, pwede nyo yun idagdag siya dito. Okay, so don't forget the interpretation after that. So, table 1.2 shows that, ayan. Okay, so nasagot na natin si SOP number 1 using the statistical treatment percentage. Ayan. So, yung percentage yung ginamit natin kasi inaalam lang naman natin ilan yung male and female, ilan yung gantong age sa mga respondents nyo. So, you're just trying to find out yung how many, yan yung frequency or yung bilang, yung number. Okay? So, let's go with SOP number 2. What is the level of the academic performance of the students? So, sa inyong questionnaire, most likely, or pinagawa ko talaga sa inyo, is tinanong nyo na lang yung specific specific grades. Yan, specific grades ng mga respondents nyo. Kaya dito, ang gagamitin na lang natin is the percentage lang din. So, parang yung sa age lang din, ayan, gumawa na lang kayo ng bracket para hindi masyadong mahaba sa chapter 3 kung paano nyo siya i-represent. I-bracket nyo na lang din siya. Okay, so ganun din. After nyo yun i-present, meron din dapat interpretation sa baba ng table. So, table 2 siya kasi dito sa SOP nyo, it's SOP number 2 yung academic performance.
Alright? So let's go now with SOP number 3. What is the level of communication skills of the grade 11 students in terms of listening skills and speaking skills? So dito, aalamin nyo na kasi you are looking for the value of the data already, the average value. Kaya, weighted mean na yung gagamitin natin ditong statistical treatment. Hindi na lang yung basta-basta na percentage. So, ang communication skills na hati sa dalawa, yan, parang dalawa yung category, the listening and speaking skills. Dito, specifically sa example natin. Pero, dito, i-compute lang natin yung sa listening skills. Kasi same lang din naman yung process pagdating ka pag-compute ng speaking skills. Okay, so let's see, paano natin yun kukunin or paano natin gagamitin si weighted mean. So, sa inyong chapter 3, ganito yung magiging itsura niya. Ganito nyo siya ipepresent. Okay, table 3.1 kasi listening skills to be specific. So, dito nandyan yung weighted mean tapos yung verbal interpretation. Ano tong 1, 2, 3, 4, 5? So, itong 1, 2, 3, 4, 5, ito yung questions or yung statements nyo na makikita doon sa questionnaire. Diba kanina yung sample questionnaire? Ayan. So, yung sa listening, ayan na yun, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so dapat sa chapter 3 nyo, ilalagay nyo yung mismong statement or yung question from your questionnaire. Okay, tas weighted mean, verbal interpretation. So, itong verbal interpretation, hindi lang siya excellent talaga, satisfactory, needs improvement, or poor. Hindi lang yun nakalimit doon. So, it depends. Your verbal interpretation depends on the scale you are using. Kung doon sa scale mo ang ginamit mo, strongly agree, disagree, strongly disagree. So, yun yung ilalagay mo din dito. So, nakadepende yun doon sa scale na gagamitin mo. Alright, so ito pero sa example natin, ito yung scale. Excellent or yung interpretation gagamitin natin. Excellent, satisfactory, needs improvement, and poor. So, paano nakuha si weighted mean? Alright, so ito yung mano-mano nating pagko-compute para makuha si weighted mean. So, let's start with, ayan, so left table. So, parang ganito yung ipapasa nyo dapat sa akin ng naka-Excel. Alright? So, sa left table, or sa first column, may kita nyo dyan, question number. So, instead of putting na yung buong statement or yung question, hindi naman na kailangan. So, ano na lang, yung question number na lang. So, 1, 2, 3, 4, 5, kasi ito ay pang listening skills pa lang. Okay, so gagawin nyo rin to ulit, panibagong table na ganito, para naman sa, ano yung isang variable natin? Listening and speaking. Ayan, para naman kay speaking. Pero punta muna tayo kay listening skills. So, kung makikita nyo dyan, meron dyang 4, 3, 2, and then yung 1. So, yan yung scale. Okay, yan yung equivalent nung scale. Alright, so kung meron kayong 5 na scale, edi 5 dapat yan. Pero since tayo, 4 lang, di ba pinatanggal ko sa inyo yung neutral. So kung 4 lang, dapat 4 lang yan. 4, 3, 2, 1 lang yan. Basta yun yung bilang or yung equivalent nung scale. Tapos etong F yung under ng 4, ang ibig sabihin yan, frequency. Yung W naman, weight. Okay? So, F, again, frequency, yung W, yung weight. So, ano yung F? Yung F or yung frequency, ito yung number of respondents. Okay? Number of respondents na sumagot ng scale na 4. Kaya siya under ng 4. So, ganun din sa 3. So, ilang respondents yung sumagot ng 3 or nung satisfactory. Ganon din sa 2, ganon din sa 1. Yun yung ilalagay nyo dito sa F. Kung ilan yung sumagot. Ulitin ko, kung ilan yung sumagot nung scale na yon. So, yung 4 kasi, it's equivalent to excellent. Diba? Yung 4, it's equivalent to excellent. So, ibig sabihin, sa question number 1, ilan yung sumagot ng excellent? So, in this case, 5 sa example natin. By the way, ang total number of respondents natin ay 10 sa example na to. So, 5 yung sumagot ng
excellent or ng 4 sa question number 1. So, sa question number 1 din, 5 din yung sumagot ng scale na 3 or satisfactory. Alright? Since 10 lang ang ating respondents, wala nang nakalagay dito sa 2 at saka sa 1. Kasi 10 nga lang yung respondents natin, syempre. So, dapat 10 lang din yung makukuha nating answer dito sa question number 1 kasi 10 lang yung respondents. Okay? So, yun yung F natin. So, baga, bibilangin nyo lang ilan yung sumagot sa question number 1 ng 4, 3, o kaya 2 or 1. Alright? So, bibilangin nyo lang yon. Okay. So, paano naman natin kukunin yung W? So, yung W, ito yung formula niyan. So, you just have to multiply the equivalent of scale or yung 4, in this case, 4, yung equivalent ng scale, times the frequency or yung number of respondents na sumagot nung 4 or nung excellent. So, since 4 to, ayan yung scale, yung equivalent ng scale, times 5 yung sumagot nung excellent or nung 4. So, 4 times 5, it is equal or it's equal to 20. So, ibig sabihin, ang ating weight or W ay 20. Kay question number 1 pa lang yan. Okay, so ganun din yung process o dito. Sa scale na 3, equivalent na 3, o ilan yung sumagot ng satisfactory sa question number 1, 5 din. So, 3 times 5, 15. So, 15 yung weight dyan. Since dito sa 2, walang sumagot, so 2 yung scale, equivalent ng scale, times F, 0. So, 2 times 0, 0 yung weight. So, ganun din kay 1, 0 din. Okay, so ganun yung pagkuha ng weight or ng W. So, paano naman kunin tong TF? So, si TF, ang ibig sabihin niyan, total frequency. Si TW, total weight. So, i-add nyo lang yan. So, si TF, o lahat ng frequency, i-add mo lang. Sa question number 1 lang, excuse me. So, 5 plus 5, ganun lang. 5 plus 5. So, 10. So, kadalasan, or hindi pala kadalasan, syempre, dapat ang TF nyo lahat ay 10. Kasi yun yung total number of respondents nyo. Pero, wag nyo yan i-fill in na porket 10 yung respondents nyo, 10 na lahat. Dahil lagay nyo 10 na lahat. So, wag ganon. I-add nyo talaga siya. Since meron namang formula kay Excel. I-add nyo talaga yung lahat ng nasa frequency. Para pag nakita nyo kunyari naging 11 to, ibig sabihin may mali kayo ng tally dito sa mga frequency nyo. So, parang pang counter check nyo tong TF. Okay, basta i-add nyo lang lahat ng F dyan. So, sa TW naman, ganun din. Total weight, so i-add nyo lang lahat ng weight. So, dito, nagva-vary yan. Paiba-iba yan. So, 20 plus 15, 35 yung total weight kay question number 1. So, paano nyo nakukunin ngayon si weighted mean? So, para makuha si weighted mean, you just have to divide TW, the total weight, divided by the TF, or yung total frequency. So, it's equal to 3.5. So, pag dinivide mo yan, makukuha mo na yung weighted mean. Yan na yun siya. So, 3.5 na siya. So, ganun lang din gagawin nyo sa question 2, 3, 4, and 5. So, tapos, after mo makuha yung pinaka-weighted mean each question number, kung meron kang questions na hanggang 20, so dapat 20 din yan. So, after mo yun makuha, para makuha mo na yung grand weighted mean or GWM, ang kailangan mo lang, ipag-add mo lahat to ng weighted mean divided by ilan yung question number. So, since 5, so pag pinag-add mo yan, tapos divided by 5, ang kinalabasan ay 3.02. So, ito na yung weighted mean or ito na yung average value. Okay? Yung grand weighted mean natin. So, anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun, since anyway, yung description pala, paano natin malalaman, nakadepende yun doon sa scale. So, dito sa weighted mean, okay, tayo balik sa table. Ayan. Dito sa weighted mean, kailangan nakalagay yung decimal point. Okay? Kailangan nakalagay yung decimal point. Pero dito sa verbal interpretation,
i-round off. Ayan, i-round off nyo to. I-round off nyo to sa isip nyo. So, 3.5, it's equivalent to 4. So, ang 4, it's equal to excellent. Kaya, kahit 3.5 siya, ang verbal interpretation niya ay excellent. So, ito 4, so excellent. 3.2, pag ni-round off mo siya, 3. And ang 3, ang ibig sabihin ng 3, satisfactory. Okay. So, yung grant-weighted mean natin, 3.02 kay listening skills pa lang to. So, anong ibig sabihin nun? Okay, ang ibig sabihin nun, ayan, kung makikita nyo dito sa interpretation, the obtained grant-weighted mean is 3.02, which means that the communication skills of the students in terms of listening are satisfactory. So, ibig sabihin, generalize mo na siya na yung grade 11 students, ang kanilang listening skills, yung level nun ay satisfactory lang. Okay, so that's the average value. Ayan. Kaya weighted mean yung ginamit natin. So, ito yung example na interpretation na pwede nyong maging basis din. Okay, so itong process na yon, same process yung gagawin nyo din para makuha nyo yung kay speaking skills naman. Alright, so nasagot na natin si SOP number 3. Okay, nasagot na natin siya. So, weighted mean yung ginamit natin. So, paano naman si SOP number 4? Okay, paano si SOP number 4? Is there a significant relationship between the communication skills and the academic performance of the students? Since ang hinahanap natin dito ay significant relationship, ang gagamitin natin ay Pearson R. Pero kapag significant difference, ang gagamitin ay t-test. So, in this case, dahil most of you ang ginagamit nyo or ang hinahanap nyo ay significant relationship, kaya sa example natin, ang gagamitin natin ay Pearson R. Since significant relationship, inaalam natin kung yung communication skills, nakaka-apekto ba siya sa academic performance ng grade 11 students. So, paano natin gagamitin si Pearson R? So, ito yung formula. Ayan, yung pinaka-formula na gagamitin natin. So, huwag kayong masyadong malula kasi pag nalaman nyo naman na yan, kumbaga yung mga elements or yung mga parang ingredients, ayan, nakakailanganin nyo dito sa formula na to, madali na lang kasi isa-substitute nyo na lang yon tapos basic arithmetic na lang. Okay? So, eto yung mga ingredients. Ayan, yung mga ingredients or yung mga elements or yung mga value na kailanganin nyo para ma-compute. Yan, ma-compute natin si Pearson R. So, kailangan natin si x, y, x squared, and y squared. So, yung first column, ayan yung student A, B, C hanggang J or yung number of respondents nyo. So, dito medyo matrabaho kasi kung ilan yung respondents nyo, ganong beses nyo kukunin yung x, yung y, xy, x squared, y squared. So, ganon siya. Okay? Pero sa Excel, syempre, alam ko namang mas mapapadali yan kasi meron na lang formula na lang yan. Charn. Okay? So, dito, dahil 10 lang yung respondents natin, kaya A to J. Pero kung yung respondents yung 140, dapat student 1 hanggang 140 yan. Okay, so eto, paano muna natin kukunin si X? So, let's solve first for X. So, paano kukunin si X? Alam ko, hindi nyo na makukuha si X. Ayan. Kasi hindi na babalik si X, pero dito kailangan natin kunin si X. So, paano? Anong tip para kunin si X? Alright. Okay. So, for example, si student A. Ayan, si student A. Tapos, listening skills pa lang ito ha. Wala pa si speaking skills. Si student A, ito yung pinaka-questionnaire ha. Yung pinaka-questionnaire. So, sa question number 1, ang sinagot ni student A ay 4 or excellent. Question 2, 4 din, excellent. Number 3, satisfactory. Sa question 4, satisfactory. And question 5 ay needs improvement or yung sa 2. Ayan, ito yung pinaka-questionnaire niya. So, paano nyo gagawin yon? Paano nyo kukunin yung X? You just count. Ayan, bilangin nyo lang ilan yung answer niya na nagfo-fall sa 4 or sa excellent. So, in this case, dalawa. So, dalawa times doon sa scale. Yung equivalent ng scale, which is 4.
So 2 times 4, it's 8 equals to 8. Okay, so ganoon din sa 3 or ilan yung sagot niya na nag-fall sa 3. So dalawa din. So 2 times equivalent ng scale times 3 equals 6. So ganoon din sa 2. So merong isang nag-fall sa 2. So 2 times 1 equals 2. Sa 1, wala siyang sagot na nag-fall sa 1. So 1 times 0 equals 0. Tapos after nyo makuha yon, you just have to add all of them. So 8 plus 6 plus 2 plus 0 equals 16. And then, you divide it by 5. Bakit 5? Kasi 5 yung questions. Okay? 5 kasi yung questions. Pero kung yan ay 20, so 20 rin yan most probably. Okay? Hindi pala most probably. 20 talaga. De-divide mo siya sa 20. So, dahil 5 lang questions, divided by 5. So, 16 divided by 5, 3 equals to 3.2. Kaya yung x, ayan, yung equivalent ng x kay student A ay 3.2. So, ganun din yung gagawin nyo kay student B. Ayan. So, isa lang yung answer niya na 4. So, 4 lang. Tapos, dalawa yung answer niya na 3. Kaya, 2 times 3, 6. So, sa 2, isa lang. 2. Tapos, sa 1, isa lang. Edi 1. So, 4 plus 6 plus 2 plus 1 equals 13 divided by 5 kasi 5 yung questions. So, ang equivalent ng x ni student B ay 2.6. Okay? 2.6 siya. So, ganun lahat gagawin nyo. Kung 140 yung respondents nyo, ganun ulitin nyo lang din siya. Alright? So, paano makuha si y? Ayan yung pangalawa nyong variable and that's the grade or yung academic performance. Kasi di ba pagbabanggain nyo, aalamin nyo kung yung communication skills ay nakaka-apekto nga ba sa academic performance nila. So, yung dalawang variable na yung pagbabanggain mo. Kaya, yun yung x and yung y mo. Yun yung variables nyo. So, yun yung grades. Aalamin nyo lang yun kasi hiningin nyo naman yung specific grades nila. Kaya, ilalagay nyo na lang yan siya dyan. 78, 91, kung ano yung grade nila. Na nakabase doon sa sagot nila sa questionnaire. So, and then after that, para makuha yung xy, syempre you just simply multiply the value of x to y. So, yan, 249.6. Tapos, yung x squared, so yung value ng x, 3.2 times 3.2. Hindi siya 3.2 times 2. Hindi ganon ha. 3.2 times 3.2 kasi squared. Okay? Ganon din yung y squared. So, 78 times 78. Hindi 78 times 2. And then, after you get all of that, or all of these, ito-total nyo lang siya. So, yung parang nakabalik kong M, yung ganon, yung parang Z naman din, na nakabalik kong M yan. So, ang ibig sabihin yan, summation. Ibig sabihin yung total. So, summation of x o yung total ng x, ang gagawin mo lang, add mo lang lahat yan. Pero hindi mo siya i-divide. Okay? Add mo lahat kasi nga total. Okay? Add mo lang lahat. So, yung summation ng x, 30.2. Yung summation ng y, 866. xy, yan. So on and so forth. So, pag ito, nakompleto nyo na at ipapasa nyo to sa akin sa Excel, naka-Excel, pag nakompleto nyo na to, mako-compute nyo na si Pearson R. So, ano na lang, substitute na lang yan. So, katulad nito, ano yung value nung n? Anong ibig sabihin nung n? Yung n, ang value niya, no, ibig sabihin niyan ay total number of respondents. Yun lang yon, total number of respondents. Kaya kung makikita nyo dito, yung n natin ay 10. Kasi sa example natin, 10. Yan, 10 lang yung respondents natin. Okay, kaya 10 yan siya dyan. Tapos ito, it's the summation, 10 or n, you multiply it to the summation, yung parang m nakabalik ko. Ayan, baliktad. Yung summation ng x and y. Summation of xy pala, sorry. Summation of xy. So, tingin lang tayo dito, dun sa table natin. Ano yung summation ng xy? So, 2,600.8. So, yun na ilalagay natin doon. So, times 10 times 2,600.8. So, minus summation naman ng x. So, ano yung summation ng x? 30.2 times summation ng y, 866. Over, ayan, over square root. Ayan, square root. Tapos, n ulit. So, 10. Tapos, summation ng x squared.
Okay, summation ng x squared, 91.96 minus, ito naman, summation ng x. Okay, tingnan itong maigi, itong part na to. Magkaiba si summation ng x squared at yung summation ng x, tapos isi-square mo lang. Okay, magkaiba yon ha, magkaiba yon. So, 30.2, tapos tsaka mo lang siya isi-squared. Pero ito, summation siya ng x squared. So, tamang pagsasubstitute lang. So, ganun din dun sa kabila. Yan, tamang pagsasubstitute lang. And then, i-perform mo na yung basic arithmetic. So, una muna yung may mga square, tapos yung nasa parentheses na, tapos yung multiply. Ayan. So, basta i-simplify nyo muna si numerator and yung sa denominator, tapos tsaka nyo siya i-divide. So, since ito, bakit siya naging negative? Negative 145 kasi kapag minultiply or ito siguro ito kasing total nito, yan yung total niyan, so naging negative. Okay, kasi minus natin yung mas maliit. So, alam nyo na yan. So, okay. So, anyway, so after nyo masimplify yan, you divide it, and then, makukuha nyo na yung computed R. Alright? O yung computed R nyo. So, si computed R, hindi ko pala ito napakita. Ayan. Ito yung magiging itsura, by the way. So, ito yung magiging itsura ng table nyo, table 4 nyo. So, si computed R, tabular value, decision interpretation. So, para nga makuha si computed R, ang gagamitin natin ay Pearson R. Actually, computed value to. Kaya lang siya naging computed R dahil Pearson R yung gagamitin. So, bakit Pearson R? Ang hinahanap natin ay significant relationship. So, dito, kaya natin nakuha yan, Pearson R yung ginamit natin na. Kanina, yun na yun. Din-explain ko na kung paano yung gamitin yung Pearson R. So, ang nakuha nating value, negative 0.783. So, bakit dito walang negative? Nawala yung negative. Kasi two-tailed. Ayan, two-tailed yung gagamitin natin. Okay? Inaalam lang kasi natin kung may relationship ba yung dalawa or wala. So, two-tailed yung gagamitin natin. Kaya, absolute value yung gagamitin lang natin. Okay, absolute value, meaning negative or positive yan, wala na negative, positive. Yeah, absolute value yan siya dyan. So, kahit tatanggalin nyo na yung negative yan dyan. Okay, para hindi kayo malito. Tapos, paano naman natin kukunan si tabular value? So, si tabular value, actually, meron tayong pagbabasihan na table. Okay, so ito, kung nakikita nyo siya, itong table na to, meron dyan DF or yung degree of freedom. So, yung DF, ang kanyang formula ay N or yung total number of respondents or yung sample size mo minus 2. So, yun talaga yung formula niya. So, kung sa example natin ngayon, 10 yung ating total number of respondents. So, 10 minus 2 equals 8. So, tingin kayo dito, punta tayo dun sa 8 kasi yun yung degree of freedom natin. Tapos, ang atin ay two-tailed. Okay? Two-tailed test ang gagamitin natin, hindi yung one-tailed. Kaya dito kayo titingin. So, tapos, ano yung margin of error na ginamit natin? Ang ginamit natin ay 0.05. So, dito kayo titingin. Pero sa example natin na to ay 10% margin of error. Kaya 0.10 tayo titingin. So, again, yung degree of freedom natin, 10 minus 2, 8. Tapos, tingin tayo kay two-tailed. Tapos, 0.10 kasi sa example na to, 10% margin of error. So, 8, tingin dun kay 0.10. Kaya, ang tabular value natin ay 0.549. Ayan. So, kaya kung makikita nyo dito sa ating table, 0.549 ang ating tabular value. So, paano naman kunyari sa inyo? Kasi ang sample nyo or respondents ay 140 yung sa inyo. So, 140, kunin muna yung degree of freedom, 140 minus 2. So, 138. So, dito hanggang 100 lang siya and meron sa dulo yung infinity symbol. So, dito na magpo-fall yun yung 138. Tapos, ano yung two-tailed tayo? Tapos, ano yung margin of error na ginamit natin? 5%. Kaya, dito tayo sa 0.05. So, yung infinity, tingin sa 0.05. Edi, ang inyong tabular value na gagamitin ay 0.087. Okay? So, yun yun.
Pero balik tayo dito sa example natin, 0.549. So, paano nyo makukuha yung decision at yung interpretation? So, ito yung nandito sa baba. Okay. So, kapag mas mataas si computed R or computed value, kahit titas yung ginamit nyo kunyari, basta kapag mas mataas yung computed value compared kay tabular value, ang magiging decision nyo ay reject HO. Ano yung HO? Yung null hypothesis. At ano bang sabi kay null hypothesis? There is no, okay, kapag null, diba, there is no significant relationship. So, since i-reject natin yung no relationship, ibig sabihin, meron relationship yung listening skills at academic performance. Therefore, ang interpretation natin ay significant. Basta, yun na lang tatandaan nyo. Pag mataas si computed value compared kay tabular value, ang decision, i-reject si HO, i-accept si alternative hypothesis. Kaya, ang interpretation ay significant. So, on the other hand, kapag mas mataas si tabular value kay computed value, ang magiging decision, you accept the null hypothesis and you reject the alternative hypothesis. Since si HO, si null hypothesis, ang sinasabi dyan, there is no significant relationship. So, i-accept natin yon na wala. Ayan, kaya i-accept mo na wala na talaga kayo. Charang. So, i-accept natin na walang relationship. Ibig sabihin ng interpretation, there is no significant relationship or not significant. Yan, in short, ang ating interpretation. Yun lang yung basihan nyo doon. Tapos, ito yung makikita sa inyong chapter 3. Itong table na to, hindi nyo naman yan ipapakita, pero ipapasa nyo yan sa akin sa Excel. Kahit itong mga to. Ay, hindi na. Ito na yon. Ito na. Sige. Diretso na dito sa table na to. Ito yung ipapasa nyo sa akin sa Excel. Okay? Tapos, pero sa inyong chapter 3, again, ito lang yung makikita. Tapos, after na tong table na to, ganun din yung gagawin nyo sa speaking skills. Yan. So, after ng table na to, syempre, meron ulit interpretation yan dito sa baba. Okay, so ganon yon, masasagot or i-interpret yung mga data nyo. So, nasagutan na natin lahat ng ating SOP. So, ganon, dapat lahat ng nasa SOP nyo ay masasagot ng inyong data na nag-gather through your survey. Okay? So, if you do have some questions, just message me directly. Alright? God bless you, everyone!